Kalpasan data ako'y naktumot ag trabaho. Ayan, oray New Year ako ag trabaho talata na siya at lang sa pinadabusan na kam ako nga awan iti trabaho idi Paskwa. Ayan, God bless everyone. I love you all. Ipakada ko natin nga sunata para kada kay amin na po ang tinlabas na. Thank you so much. At kikita tayo tumanan na po na bigat. God bless, keep safe. Pakada ko natin nga sunata. Hello, kumusta ka? Manipod ka ni Kuya doon sa Tiyagumyong Pagtin mo, Tibiyang. Bye-bye! Hello, kumusta ka? Nabayag, gabi ka, nakikita. Hello, kumusta ka? Kainin ko, gandang dito'y ganda. Naglabas ang magulang kitawin. Aya't mo kahit kita lang bayuin. Kaya't ko idaapasulin. Kahilig ko na pintas na nangyayari. Hello to everyone at Maglubang! Hello, kumusta ka? Kumusta? May ka puso. Hi to the Cruz Center! Kumusta ka? Tawag kong ikasumbata. Ikaw ko asang ay isang peta. Kumusta ka? Nabayag na di ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kainin ko, gandang dito'y ganda. Hello, kumusta ka? Kumusta? May ka puso. Hello, kumusta ka? Tawag ko ikasumbata. Tignan ko asa na isang peta. Hello, kumusta ka? Kumusta? May ka puso. Hello, kumusta ka? Tawag ko ikasumbata. Tignan ko asa na isang peta. Tignan ko asa na isang peta. Hello, kumusta ka? Bye-bye! Bye-bye everyone!